Hmm. Okay, magandang hapon po. Oras na naman po ng ating pagluluto. Kaya, magluluto na naman tayo, syempre. At ang lulutuin po natin ngayon ay walang iba kundi magluluto po tayo ng pata. Yan. At saka hacks. Pork hacks. Yan. Gagawin po natin. Abangan nyo na lang po kung anong luto. Okay? Pero alam nyo na po dahil sa mga Ricardo. Alright? Lalagyan po natin yan ng sitaw. Gabi. Bunga ng gabi. Yan. Laman ng gabi. Lalagyan po natin yan ng labanos. At syempre, repolyo. Repolyo. Lagyan po natin pechay. Yan. Pechay. Sili, bawang, sibuyas. Yan lang po. Okay? So, hiwain ko lang po ito and then para po makamove na tayo at diretso na po tayo sa ating pagluluto. Okay? Saglit lang po. Saglit na saglit. Alright. Balikan po natin kagad yan. Okay? So, yan na po yung pata natin. Nahiwa-hiwa na. Ang ating bawang sibuyas. Yung kamatis na nakalimutan kong isama sa video. At yan naman po, sili. Yung ating, anong tawag yan? Labanos. And then, sitaw, pechay, at yung gabi natin. Okay? So, yan po. Simulan na po natin ang pagluluto. Alright. So, una po natin gagawin, ayan, nakita nyo po, nagpapainit na ako ng tubig. Ang una po natin gagawin ay lagay na po natin ang ating baboy, yung pata. Yan, papalambutin po muna natin siya. Alright. Lagay po muna natin dyan ang ating pata. Yan. Pakuluan po natin ng pakuluan hanggang po sa lumambot ng lumambot. Kasi masarap po sa pata yung kapag sinubo mo is natutunaw yung taba. Yan. Okay po ba? Ayos po ba? And then, saka po natin lagay itong bawang at sibuyas. Yan. Yan po ang magpapalambot sa kanya. Okay. So, gawin po natin ngayon is takpan lang po muna natin at ayan lang po natin siyang kumulo ng kumulo ng kumulo. Okay po ba? Babalikan po natin mamaya. Okay. Welcome back po ulit. Check po natin yung niluluto natin. Ayun, naku. Sobrang usok. Okay. Yan po, check po natin yung natin, karne natin. Kung okay na ba. Naku, walang makita. Yan. Check po natin. Tusok-tusok. Oy, medyo malambot na siya. Pero para sa akin po, hindi pa po sakto ang kanyang, ang lambot. So, gagawin po natin ngayon, papakuluan po natin siya, pero ilalagay na po natin yung ating gabi. Yan. Para po, matunaw. At lumapot kasama po ng ating karne. Okay? Yan. Alright. So, yan po, papakuluan po ulit natin yan. Kasama po ng ating gabi. And then, takpan lang po ulit natin. And then, babalikan po ulit natin pag malambot na po siya. Tadurog na po yung ating gabi. Yan. Pag medyo lumapot na po yung ating sabaw. Alright? Balikan po natin ulit mamaya. Okay. Check po natin yung niluluto natin. Yun. Ayan. Iba na po yung niya. Yan. Medyo hindi na po siya ganon kwan yung sabaw niya. Okay. So, check po natin yung kwan natin. Ayun. Ayan na po. Yung kwan natin, niluluto natin, no? Kumiwalay na po siya sa buto. Wala na po yung buto niya sa sa laman. Yan. So, ibig sabihin po niyan, malambot na yan. Okay. Nakuha na po natin yung gusto nating consistency nung pan natin. Luto na gusto natin sa ating pata. So, gagawin po natin ngayon. Lagay na po natin yung ating kamatis. Yan. And then, maglagay na rin po tayo ng ating sinigang sa gabi. Yan. Lagay na po natin yan. Siyempre, kulang po yung isa kasi madami po yan. Lagyan po natin ng isa't kalahati. Yan. Okay. Pagkatapos po, siyempre papaamoyan po natin yan ng patis. Yan. Para po mas malasa. Yan. Lagyan po natin ng patis. Okay. Papaamoyan lang po natin. At pagkatapos po, siyempre, ang talagang panimpla natin dyan is yung ating asin. Lagyan po natin ng asin. Okay.
Yan, tama na po yun para po makapag-adjust pa tayo mamaya kung halimbawang matabang. And then, budburan na rin po natin ng magic. Lagyan na po natin ng kaunting magic. Yan. Okay. Tsaka po natin ilagay ang ating sitaw. Yan. Okay. Pagkatapos po natin mailagay lahat ng yon, syempre, haluin lang po natin para po matunaw yung mga nilagay nating mga pampaasim. Yan, tsaka yung mga gulay-gulay niya para mahalo po sila. Okay, matunaw po yung asin natin, yung magic sarap, yung asin. Alright. And then, takpan lang po ulit natin. Saka po natin titimplahan at ilalagay na po natin yung ating mga iba pang gulay. Okay po. Alright, balikan po ulit natin mamaya. So, okay. Balikan po ulit natin yung niluluto natin. Check po natin kung pasado na po ba sa ating paningin at panlasa. Yan na po yung taba-taba niya. Nakita nyo po? Oh, nahuhulog na. My goodness. Oh, yan na po yung oh, my goodness. Sobrang lambot na po niyan. Matutunaw na po yan sa bibig. So, nakuha na po natin yung consistency na gusto natin. Check po natin yung mga gabi natin. Ayan. Patunaw na po siya. Okay. So, sakto na rin po yung timpla niya. Ang gawin po natin is lagay na po natin yung ating ibang mga natitirang gulay. Ayan. Lagay na po natin yung ating sili. And then, yung ating labanos. Okay. Lagay na po natin dyan. Alright. Saka po natin ipaibabaw yung ating pechay. And then, pakuluan lang po natin dyan. Tapos na po tayo. Kasi saglit lang po yung luto ng sili. At saglit din lang po yung luto ng ating labanos. Alright. Okay. Lagay po natin lahat ng ating pechay dahil po masarap ang gulay. Ayan. Masarap po ang kanyang gulay pag nilalagay sa ating sinigang na pata na may gabi. Yan. Okay, so ipailalim po natin sila para po madaling maluto. Yan. Kita nyo po ba yung texture ng natin, no? Halos hindi mo na masandok kasi tumatakas na siya sa sobrang lambot. Natutunaw na siya sa bibig. Grabe. Oh my goodness. Yan po. So, pakuluan lamang po natin yan. Isang kulo lang po. Pag kumulo na po yan, okay na po tayo. Alright. So, balikan po natin pag kumulo na siya. Okay. So, last check po tayo sa ating niluluto. Ayan. Kumukulo na siya. Ayan po yung ating yung ating pong pata, oh. Grabe. Oh. Natanggal na po yung laman niya sa mga buto. Sobrang lambot na po niyan. Oh my goodness. Kasarap eh. Oh. My goodness. Oh. Alright. So, luto na po siya, no? Yan po yung luto natin ngayong gabi. Okay, so ang gawin po natin is patayin na po natin. Alright. So, yan po yung luto natin ngayong gabi, mga boss. Panalo. Panalo ang luto natin ngayong gabi, oh. Grabe. Sarap niyan, mga bossing. Sigurado kapag kinagat mo yung taba-taba na yan, matutunaw yan sa bibig. Grabe, imagine mo lang. Oh. Grabe. Okay. So, yan po yung luto natin ngayong gabi. No? So, yan. Kung napansin nyo po, hindi na po magalaw yung video natin kasi dumating na po yung gadget. Yan. Yan pong gadget na in-order po natin. So, hanggang sa muli na naman po, ito po ang luto natin ngayong gabi. Hanggang sa, bukas na naman. Okay. Kasi, araw-araw tayong ma-upload. Grabe. Napagod ang inyong lingkod sa trabaho, kaya medyo, haggard. Alright. So, yan po yung luto natin ngayong gabi. Okay.
Yan po yung ating sinigang sa gabi na pata. Yun, natutunaw yung taba. Oh my goodness. Sarapan, bebe. Okay, magandang gabi po sa ating lahat. Hanggang sa muli na naman po. Bukas na naman po. Kita-kita na naman po tayo bukas. Alright? Maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po.